Hi everyone, it's me again, Camille, and welcome back to Camellia Vlogs! So for today's video, I'm gonna show you how to create this look. Simple and hassle-free. And also, I'm gonna show you how you can use your lipstick in 3 ways. Gusto niyo yun? So mabilis lang to, kaya huwag munang lilipat. So game na. Since nag-moisturizer na ako and nag-primer, diretso na tayo sa aking BLK Cosmetics Skin Tint Sun Shield in Vanilla. Ito yung gagamitin ko for my face. Super ano lang niya. Manipis lang yung coverage niya. Bango. Itong Skin Tint Sun Shield ng BLK, meron na rin siyang kasamang SPF 30. So, pwede na kahit hindi ka na mag-sunblock kasi meron naman na siyang SPF. Super light lang niya sa face, sa skin. Kaya, ano siya, okay siya for everyday use. Para ka lang naka-moisturizer na naka-sunblock, ganun. Na may konting coverage. Yan. So, tapos na tayo sa aking skin tint. Dito naman tayo sa pang-lock lang. Baby powder siya ng Shiseido. Pwede rin kayong gumamit ng Johnson's baby powder. Na yung loose powder. Syempre, wala namang ganito nun. Okay, so tapos na tayo mag-powder. Next, ito naman. For my brows, I'm gonna use my Brow Made. Yan, pomade siya. Ginamit ko na rin siya sa isa kong video. Apply ko lang siya pataas and then ibabalik ko siya ng yung pinakadulo. Ibabrush ko lang palabas. Yan siya. Ganun din sa other side. Parang medyo bushy yung peg. Ginawa lang ng dahilan yung kilay. Hindi pa talaga ako nag-aasip. Yun. Okay. So, maglagay muna tayo ng lip balm. Next, ito na. Yung main na ano talaga natin. Main goal for this video. Goal! Ituturo ko sa inyo kung paano ginagamit yung lipstick sa 3 paraan. Yan. So, syempre, saan ba talaga ginagamit ang lipstick? Diba? Ang main naman sa lips talaga. From the word itself. So, lagay ko muna siya sa lips ko. And then, second, may natira pa. So, pwede naman siyang gamitin dito sa cheeks. Gusto ko siyang ginagamit sa cheeks. Kasi ano siya, mas madaling i-blend compare dun sa tint. Or siguro hindi lang talaga ako sanay na gumamit ng tint. So, lipstick yung kadalasan na ginagamit ko. Kapag nasa mood ako mag-makeup. Ay, nako, hindi ka na makalimutan. Dude, crap! Ang ginamit ko nga pala is from Sunny's in the shade Milkshake. Kung ano pa talaga yung ituturo, yun talaga yung nakalimutan sa akin, diba? Galing mo, girl. Yan, diba? Okay siya. And then next,
dito naman. Pero, before that, syempre kailangan din nating i-sanitize. Hindi po yan tubig. Alcohol po yun. Walang halong tubig po yan. Purong chemical. So, yan. Naglagay lang ako ng konti dito. And then, from here, dito ko siya kukunin. So, yan. Ganyan lang. Instant to na makeup. Diba? Lipstick lang. Pwede mo na siyang gamitin for your eyeshadow, blush on, lipstick. Gumamit lang ako ng ng ma-orange. Ng mga peachy na color ng opaque. Na. And then, curl lash lang. We're done! Wow! Oh, diba? Saglit lang and simple na. Tapos, madali lang and matipid pa. Alam ko, kayang-kaya nyo to. So, try nyo na.